Hi guys! What's up guys? So, papunta ako ngayon sa estetista. Magpapa-nails ako, yung semi-permanent. So, it's been a while na hindi ko siya nagawa kasi super busy. Tapos, medyo, medyo natatakot pa kasi ako maglabas-labas ng Pero ngayon, gagawin ko na siya para sa aking vlog na pamper time ni nanay. Hello guys! Samahin niyo ako. Meron akong kasama, siyang sa akin. Nagbigay ng aking budget at allowance sa aking pamper time. Syempre, alam niyo na kung sino. Tada! Hoy! Masama paloob niya, guys. Binigyan niya ako ng hindi, binibigyan niya talaga ako ng guys, ng allowance. Shoutout sa mga tatay dyan na mga daddy dyan at asawa ng mga kapatid na nagbibigay ng allowance sa kanilang mga housewife moms. Shoutout to you guys. Guys, dito kami. May tao kaya? May tao.
may video. Ayun guys, natapos ang aming day at nakapag manicure. Bye guys, don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe.